for our Dalgona Milo, we have 2 spoons of white sugar, 1 sachet of Milo, 1 spoon of hot water, and 1 egg white. So, let's start! Ngayon, tapos na yung Dalgona Milo natin. So, titikman na natin siya. Okay? So, tikman muna natin yung nasa ibabaw na yung pagka-mash. Grabe, ang sarap! Hindi siya malansa kahit may egg white siya. Promise, sobrang sarap talaga. You must try it.